Okay, so ngayon week 6, di-discuss natin ang tabular form, tree diagram, systematic listing, at saka fundamental counting principle. But bago daw tayo magpatuloy, ating i-recall daw. I-recall yung mga natutunan natin last week. So, number 1 is experiment. Experiment ay isang process na kung saan meron tayong mga distinct possible outcome. May mga distinct possible outcome kung saan ang mga result ay hindi pwedeng mahulaan ng tama palagi. Okay, so pag dahil nag-experiment, hindi natin laging mahuhulaan ang outcome. Pwera na lang kung ibang experiment ang gagawin natin. For example, sa science. Sa una, hindi natin alam mangyayari. Kunyari, pag pinaghalo natin yung dalawang chemical, sa pangalawang ulit na natin, alam na natin ang pangyayari kapag pinaghalo natin ang dalawang chemical. Sa probability, for example, naghagis ka ng isang coin, so hindi mo mahulaan kung ano ang lalabas, kung head ba o tail. So hindi mo mahuhulaan ng tama 100%. Okay? So ang experiment daw, or kapag naghagis ka ng die or bumunot ng card sa isang deck of cards, yan, pag nag-roll ka ng dice at bumunot ka ng card sa 52 cards, so hindi mo mahuhulaan kung ano yung lalabas. Okay? So, yung experiment daw ay pwedeng nag-observe ka lang, naobserbahan mo yung mangyayari, no? Or taking measurement, magsusukat ka, no? It is also a process of repeating an activity. So, ang experiment daw ay isang process na ulitin mo ang isang activity at ang outcome niya, yung kalalabasan, ay limitado lang siya sa well-defined choices. Okay, meron lang mga limitadong pwedeng outcome, kagaya ng pag naghagis ka ng coin. So dalawa lang ang pwedeng lumabas, head or tail, wala nang iba. Pag naghagis ka ng dice, saan ba yung picture? Yan. Naghagis ka ng coin, dalawa lang ang pwede lumabas, head or tail, kara o krus. Pag naghagis ka ng die, 6 lang ang pwedeng lumabas, 1, 2, 3, 4, 5, or 6. Yun lang at wala nang iba. Okay? So,
So, ito nga ang mga most common experiment sa probability. So, yung mag-flip ka ng coin, mag-roll ka ng die, at bubunot ka ng card from a deck of 52 cards. No? 52. Yan yung bilang ng kompletong cards. From 2 to king, ace, ace 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jack, queen, king. That is 13. 13 times 4 is 52. Spade, club, diamond, and flower. And diamond and hearts. Ayan. And itong sample space, yan, pinag-aralan din natin to last week. Ito yung set of all na nandito sa sample space, yung lahat ng possible outcome. Okay? All. Lahat ng possible outcome. All. Lahat ng possible outcome. Or sample points which is nire-represent siya ng capital S. So, yung bilang ng sample space ay dinedenote ng small letter n. N of S. No? So, pag yung S, ibigay mo kay function n, mayroon parenthesis, no? Pag nilagay mo si S dito sa loob, binibilang niya ang laman ni S. Okay? So, can be used to count the number of occurrences of an outcome in a experiment. Okay? So, example. So, meron tayong dalawang example na experiment. One is flipping 2 coins. Okay? So, ito muna tingnan natin, no? Itong unang experiment. Flip 2 coins. So, meron ka daw dalawang coin. Hindi na natin isang 5 piso at isang piso. So, yun, pag yun ay hinagis mo, itong sample space. Pag hinagis mo yung dalawang coin, 5 piso tsaka piso, ito ang mga lahat na pwedeng lumabas. So, sabihin na natin itong nasa kaliwa ang 5 piso at itong nasa kanan ang piso. So, ang unang pwedeng lumabas, yung 5 piso ay head at yung piso ay head din. And then, pwedeng yung 5 piso ay head and then yung piso ay tail. And then, pwede rin lumabas tail ang 5 piso, head ang piso. And then, pwede rin lumabas na parehong tail yung 5 piso at saka yung piso. Okay? So, bukod sa apat na to, wala nang ibang pwedeng output. Okay? Wala nang pwedeng lumabas. Kundi tong apat na to. Wala nang iba kundi tong apat na to. Pangalawang klaseng experiment is rolling a die, fair die. So, pag sinabing die, yun, no? Yun. Yan ang die. Pag isa, die. Pag mas marami sa isa, dice.
So, pag nag-roll ka ng die, ang sample space natin ay 1. Ibig sabihin, pag naghagis ka ng dice, ang pwedeng lumabas ay 1, pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 4, pwedeng 5, pwedeng 6. Wala nang iba. Yun lang ang pwede. So, ito ang kanyang sample space, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay? And then, ito yung function n of s. Okay? So, ang ginagawa lang nitong n of s, parang isipin nyo na lang yung letter n, ang ibig sabihin ay the number of element. Ilan ang element or ilan ang laman ng sample space. So, kung ibilangan natin kung ilan ang element ng sample space ng dalawang coin, so meron tayong 1, 2, 3, 4. So meron tayong 4. Apat na element ng sample space. So, tingnan naman natin na sa dice. Yan ang elements natin. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, ang number of elements, n of s ng sa dice ay 6. Kasi 6 ang element natin. 6 ang element ng sample space. Okay? So, yan. Ulit, ang sample space, ito yung mga lahat ng pwedeng lumabas. Sample space. Yung n of s ay kung ilan ang element ng sample space. Okay? Based on this table, flipping a coin has 4 possible outcomes while rolling a die has 6 possible outcomes. That is one way of identifying the number of occurrences of an outcome in an experiment. Another way of counting the occurrences of an outcome in an experiment is the use of table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting. Yan. So, ito na yung di-discuss natin. No? Ito na yung lesson natin. Tabular form. Tree diagram. Pangalawa. Una is tabular form. Pangalawa is tree diagram. Pangatlo is systematic listing. At saka ang pang-apat is fundamental counting principle. Tabular form is a way of organizing sample points from an experiment using a table. Tree diagram is a diagram that helps calculate the number of possible outcomes in an event shown in an organized way. Systematic list is a way of writing all the possible outcomes in a particular event of experiment. Fundamental counting principles states that if one event can occur in m ways, and second event can occur in n ways, and the third can occur in p ways. Okay, so itong fundamental counting principle, kung ang isang event daw ay meron siyang m na ways ng outcome at yung second event ay merong n ways ng outcome at ang isang third ay p ways, so imumultiply mo lang yung tatlo. M times n times p. M
M times N times P. Okay, so mamaya di-discuss natin ano ba yan. So example 1. Itong sample 1, no? Ang experiment natin. Magtotoss tayo ng coin at saka magro-roll tayo ng die. Okay? Yan ang experiment natin. So, meron kang piso, saka meron kang dice, ihahagis mo yan. Ihahagis mo yan, ano? So, ang gagawin natin ay ililist natin ang lahat ng possible outcome. Lahat ng pwedeng lumabas. And determine the total number of outcomes when a die is rolled and a coin is tossed. Using the tabular form, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. Okay, so umunahin natin ang tabular form. So, ganito ang tabular form, no? Maganda to, baka makita natin. So, dahil unang sinabi ang coin, yung coin ang ilalagay natin dito. Okay? And then, pangalawang sinabi yung die ang ilalagay natin dito. Okay? So, tingnan natin tong coin. Ano-ano ang pwedeng lumabas kapag naghagis ka ng coin? Ano-anong pwedeng lumabas? So, una, pwedeng head. Pangalawa is tail. So, dalawa lang ang pwedeng lumabas. Pag naghagis ka naman ng dice, itong dice, pag hinagis mo yan ang pwedeng lumabas. Ano-anong pwedeng lumabas? Pwedeng 1 ang lumabas, pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 4, pwedeng 5, pwedeng 6. Okay? So, and then, ipapartner mo lang tong coin sa dice. Okay? So, dito sa first row, nakita natin puro H, no? Puro H yan. H, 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 H. Puro H yan, no? So, itong first row ay yung lahat ng outcome kung saan paghagis mo ng coin, puro head lang lumabas. No? And papartner mo yan sa dice. So, paghagis mo ng coin at ng dice, so yung coin ay head, and then yung dice is 1. Kaya may H1 dito. No? Yung coin ay H, yung dice ay 1. Then, pwede din yung coin ay head, and then yung dice ay 2. Okay? Pwede din, paghagis mo, yung coin ay head pa din, pero yung dice is 3. So, ganun, dito sa 4, 5, and 6, head pa din, pero yung dice is 4. Dito naman yung dice is 5, and dito dice is 6. Okay? So, next na mga possible outcomes, paghagis mo ng coin, paghagis mo ng piso at saka dice, ang pwedeng lumabas ay yung coin ay tail. And then yung dice is 1. And then tail pa din ang dito sa baba, yung piso ay puro tail. Okay, puro tail. And then, kung tail ang piso, pwedeng ang dice ay lumabas ay 1. Pwedeng lumabas ay 2. So, yung piso ay tail, yung
Yung dice ay 2. Dito naman, tail yung piso, 3 yung dice. Dito naman is tail yung piso pa rin, 4, pero 4 yung dice. Tail pa din yung piso, and then yung dice ay 5. And then last is tail pa din yung piso, and then 6 yung 6 yung 6 yung dice. So based on the table, the total number of outcome is 12. So ang total nito is 12. Pag kinuha mong n of s niyan, n of s. Yan. N of s, pag kinuha mo to, pag kinuha mo yan, dapat lumabas ay 12. Bakit 12? Bakit kaya 12? Kasi ang coin, ilan ang pwedeng lumabas sa coin? Dalawa lang. Dalawa lang. Ano yung dalawang yun? Ano yung dalawang yun? Head or tail? Okay? So, ilan ang pwedeng lumabas sa dice? 6. Ano yung 6 na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, ang possible outcome natin is 2 times 6 equals 12. Yan. Equals 12. So, kung bibilangin natin, meron tayong 1, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then, meron pa tayong isang 1 to 6, 6 na elements dito. 6 na elements dito, 6 na elements dito. 6 plus 6 is 12. Okay, so yan yung tinatawag na tabular form. Para makita natin lahat ng possible outcomes. So, pwede rin natin isulat to into tinatawag na tree diagram. Okay, so ganito naman yung tree diagram. So, dito sa tree diagram, ini-illustrate niya lahat ng pwedeng possible outcome. So, dito sa unang to, makikita natin, paghagis mo ng piso at ng dice, una, yung piso ang lumabas ay head, and then pwedeng kapartner niya head at yung dice is 1, head and yung dice is 2, head and yung dice is 3, or head and then yung dice is 4, head and then dice is 5, or head yung dice is 6. Okay? So, pwede din yung piso ay tails ang lumabas. And ipapartner din siya sa dice na 1, dice na 2, dice na 3, dice na 4, dice na 5, and dice na 6. Okay, so itong tinatawag na tree diagram. Okay? Kung saan dinodrawing natin yung lahat ng possible combination ng bawat event. So dito sa example natin, ang binibilang nating lahat ng possible outcome ay yung possible outcome ng coin, ng piso, at possible outcomes ng dice, yung 1 to 6. Okay, so ganun din dito, pinapakita niya na meron tayong 12 possible outcomes, no? Again, paano nakuha yung 12?
So, yung 6 na output ng dice times yung dalawang output ng dalawang possible outcome ng coin, which is 2, dalawa lang, head tsaka tail. So, 2 times 6 is 12. 2 times 6 is 12. Kaya mayroon tayong 12 dito. Okay? So, sa systematic listing, sinabing sa systematic listing, ito yung formal na pagsulat ng lahat ng possible outcome. So, syempre, umpisa tayo sa letter S. Ang ibig sabihin niyan is the sample space. And then, magsusulat tayo ng equal. And then, open parenthesis. Open and close parenthesis. Okay? So, anong ilalagay natin sa loob? Lalagay natin sa loob yung lahat ng possible outcomes. Kung mapapansin mo, itong laman niya, okay, first possible outcome, lalagyan lang natin ng parenthesis, then lalagay natin dito, no? Yung piso ay head, and then yung dice is 1. So, H, 1. And then, pangalawa is, so pagkatapos maglalagay tayo ng comma, and then another parenthesis. Dito naman is yung piso ay H, and then yung dice is 2. And then comma. And then H2, H3, H4, H5, H and 6. Pagkatapos ng 6, tails 1, tails 2, tails 3, tails 4, tails 5, and tails 6. Okay, so kung mapapansin nyo, ito ay malapit. Parang ito lang, no? Parang lahat to ay sinulat lang natin dito. Okay, at ito ay yun. Sinulat lang natin. Ganun dito. Parang kinuha lang natin lahat to. Lahat to, kinuha natin. Lagay lang tayo ng mga comma sa bawat isang element, isang event, isang sample point. Naglagay lang tayo ng comma sa isa at pinagsama-sama natin. Okay? Yung pinakahuli, wala ng comma. Huli na siya eh. Okay? So, ang ginawa lang natin is laglagay tayo ng S and then equals and then open parenthesis. Kokopyahin na natin lahat to. Ilalagay lang natin siya dito. And then, sasara natin ng close parenthesis. Okay? Parang ganito. Okay, ito. Ganito yan, no? Yan. H1, HN2, HN3, HN4, HN5, HN6. TN1, T at 2, TN3, TN4, TN5, TN6. So, total number of outcomes is 12. Or N of S, N is the number, yung bilang ng sample space S is 12. Kasi nga, 2 times 3. 2 times 3. Dalawang coin, tapo times 6 na pwedeng lumabas sa dice.
Yan. So, using fundamental counting principle, so, yun lang ibig sabihin nito, no? So, dahil daw ang coin ay merong dalawang possible outcome and tail. Yan. Two possible outcome. Yun ay head at saka ang isa naman is tail. Yung dice naman daw ay may 6 possible outcomes, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 2 times 6 is equal to 12. Yan. 2 times 6 is 12. Okay? Example number 2. Okay, meron tayong example number 2 dito. Basahin natin. As a part of the celebration of the International Day of Mathematics in the division of San Pablo City, all schools in the division will conduct a poster-making contest featuring the essential role of mathematics in its application in all aspects of human activity. Participants of the event will make a two-toned color poster. Each participant can only choose from the primary color, red, blue, yellow, and one from the secondary color, violet, orange. How many possible two-tone colors can be made? Okay, so may sumali daw ng poster making contest. Okay? So, yung mga participant ay makakapili lamang ng isa sa mga primary colors. Ang mga primary colors ay red, blue, at saka yellow. Kukuha siya ng isang primary color at isa sa secondary color. So, ano na ba yung mga secondary color? Violet, green, at saka orange. Okay? So, yung sasali sa poster making, kailangan pumili lang siya ng isang kulay sa mga primary color at isang kulay sa mga secondary color. Okay? How many possible two-tone colors can be made? Okay, so how many, yung primary ay ilan ang laman ng primary? Ilan ang possible outcomes ng primary? 3. Number 1 is red. Number 2 is blue. And number 3 is yellow. So, 3. No, yung primary ay 3. Yung secondary ay 3 din. 3 din. Violet, 1. Number 2, green. And number 3 is orange. So, 3 ang primary, 3 ang secondary. 3 times 3, meron tayong 9. 9 na possible two-tone colors can be made. No? So, yung isang contestant ay meron siyang 9 na posibleng 9 na posibleng color combination ng color combination ng primary at secondary colors. So, sa tabular form, kung ita-tabular form natin yan, ayan, ulitin natin, dito, ilalagay natin lahat ng primary colors.
Lahat ng primary colors, ilalagay natin dito. So, ano-ano ba yung mga primary colors? Red, blue, yellow. Okay, saan ko ba nakuha itong mga primary colors? Okay, so yun yung primary colors ay makikita natin dito sa problem. Ano? Sabi sa problem, primary colors ay red, blue, at saka yellow. Okay? So, dito naman natin ilalagay ngayon yung mga secondary colors. Secondary colors. So, ano ba yung mga secondary colors? Ayon sa ating problem. Violet, green, orange. Yan. That's why meron ditong violet, green, at saka orange. Okay? And then ipapartner lang natin 'yan. So, yung red and violet, red and green, red and orange. Okay? That's the first, yun yung unang tatlong combination. Pangalawa is blue and violet, blue and green, blue and orange. Yan, dito isusulat. Blue and violet, blue and green, blue and orange. And then last is yellow, yellow and violet, yellow and green, yellow and orange. Meron tayong tatlong primary color at tatlong secondary color. 3 times 3 is 9. So, meron tayong 9 dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? Yan. So, ganyan ang paglista ng lahat ng possible outcome. Ito nga, ginagamit nga natin tabular form, no? So, depende kung saan kayo nadadalian. So, pwede rin gumawa tayo ng tree diagram. So, ito yung mga primary colors natin, red, blue, yellow. No, yan ang ating primary colors, red, blue, and yellow. Red, blue, and yellow. And then, ang ating secondary colors ay violet, green, at saka orange. Violet, green, at saka orange. Yan, ayan ang secondary colors natin. Violet, green, at saka orange. Okay? So, papartner lang natin tong violet, green, at saka orange with yellow. So, first combination, yellow yung primary color, and then violet yung secondary color. Yellow pa rin, and then green yung secondary, yellow and orange. And then, blue naman yung primary color. So, blue and violet, blue and green, blue and orange. So, kapag red naman yung primary color at pinartner natin sa mga to, so ang lalabas is red and violet, red and green, red and orange. So, systematic listing. Ito naman systematic listing, kagaya ng sabi ko, susulat lang natin tong
S for sample space is equal to open bracket. No? S is equal to the open bracket, and then ilalagay lang natin dito sa loob, yung ito. Basically, ito to. No? Nilagyan lang ng mga kama and then pinagdugtong-dugtong. Ito din dyan, no? Yan, yung mga possible outcome na yan. Lahat yan ay ilalagay dito. Yan, ilalagay dito. Yan, ilalagay dyan. Lahat, no? Yun ang systematic listing. So example, red and violet, red and violet, red and green. So kunin natin tong red and green, lalagay natin dun, red and green, no? Then red and orange, red and orange. Yun, red and orange. Okay, so ganun lang ang systematic listing, no? Parang ililista lang natin lahat ng possible outcomes. So, ang N of S natin is 9 because 3 times 3 is 9. Tatlong primary color, tatlong secondary color. Fundamental counting principle, ay na nga, 3 times 3 is equal to 9. Kasi ang primary natin ay 1, 2, 3. Meron tayong 3 possible outcomes. Pwedeng lumabas ay red, pwedeng lumabas ay yellow, blue, pwedeng yellow. Ating namang mga secondary colors ay tatlo din. Red, blue, tsaka yellow. Meron siyang 3 possible outcomes. So, that's why meron tayong computation na 3 primary colors times 3 secondary colors. 3 times 3 is equal to 9. Based on the 4 different solutions, tabular form, 3 diagrams, systematic listing, and fundamental counting principle, the number of possible two-tone colors that can be made using the primary and secondary color is 9. So, tagalogin natin, yung bilang ng mga possible two-toned, pag sinabing two-toned, parang nag-drawing ka na dalawa lang yung kulay, no? Two-tone. So ilan daw yung possible combination from the primary and secondary? That is 9. Kasi 3 times, bakit 9? Kasi 3 times 3 is 9. Tatlong primary color, tatlong secondary color. The number of occurrences on an outcome in an experiment can be organized and determined by using any of the table. Yan. So that's, again, bago tayo malis. Okay, so this is tabular form. That is the tabular form. Ito naman ang tree diagram. And then dito naman ang systematic listing. And itong fundamental counting principle is imumultiply lang natin kung ilan ang possible outcome ng isang event times yung pangalawang event. Okay? So that is the end of part 1 of
part 1 of week 6. Ano? And then next is part 2. Sasagutan natin tong mga problems dito. Okay?